What's up mga trupa? Unboxing lang tayo ulit. Quick review ng specs and mga features na ino-offer nitong KYT na bago kong helmet. And yung kinuha natin ngayon is yung KYT NFR na Megalodon. Size XL ulit tulad nung TT course ko na huli kong kinuha. And then, ayun. Malalaman natin yung itsura niya. Kaya let's go, buksan na natin. So guys, buksan na natin yung helmet. And then yan. Out of the box, the usual dust bag na kasama ng helmet. Yan. And again, makapal siya. Ngayon, color white siya ngayon. Dati yung sa TTC is kulay black. And again yung stylo bag para iwas damage. And then ano bang nasa box pa? Formal na kahon. Yan, manual stickers. The usual. So that's it for the box sa loob. So yun, mabilis lang tayo dito sa spec sheet na nandito sa may lens. So ADT Advanced Thermoplastic. Wala akong alam masyado dito pero I think related to sa plastic na gamit ng KYT for the shell. And then yan, wind tunnel tested. Ibig sabihin talagang tinesto dun sa mga may parang may wind na gumaganon. Mapapanood mo sa mga test. You can check that sa YouTube kung anong itsura kung paano ginagawa yung wind test. And then yung sun protector, siguro babawasan lang yung UV. And optical visor class 1, hindi ko rin alam to. Ito full vision. Ito nga siguro yung may UV protection na 380. And then anti-scratch for sa clear lens. Ayan, review naman tayo ng mga specs and mga feature nitong helmet. So, simula tayo dito sa harap. Ayan. Front ventilation para sa airflow. Ayan. And then yung dito mga pin lock button na pwedeng tanggalin at palitan, customizable syempre KYT. Palitan mo ng ibang kulay or ibang design, pwede. Kabila. Yan. Ito breath deflector para maiwasan yung mga nagfa-fog yung lens kahit pa paano nababawasan ng konti. And then for airflow din yan pag nakabukas yung visor mo. And then again, ito yung wearable sunglasses. Pwede ka magsuot ng glasses or sunglasses habang naka-open siya. Dual visor naman siya dito. Yan. Bababa yan. Gagamitin mo naman yung pag medyo maaraw tapos hindi kaya nung stock na lens mo, yung clear lens. Retractable naman yan. Yan. Bababa. Tanggalin natin yung sticker. Doon naman tayo sa taas. Siyempre dito ang air vent din para sa cooling system pag habang nagda-drive. Kabilaan. Clicky and solid naman. Hindi siya parang dali masira. Para sa likod ito yung rear exhaust naman for airflow din, and then spoiler na pwede rin syempre kabitan ng additional spoiler, and then yung sizing logo or sticker and BSP or BPS na certification. Kabila rear exhaust. Ito naman tayo sa ilalim. Yan, nakita mo yung quality ng NFR kasi siyempre mas mahal din siya ng
halos kalahati sa TT course. Kaya kailangan may quality rin na sasamahan mo, siyempre. So yan, quality leather, malalambot yung foam niya, ang double D-lock para safe, talagang safe ka dyan. Ipapasok mo dito, and then lalabas mo dyan, iikot mo, didikit mo dyan sa button. Yan. Quick release strap na pag if ever na maaksidente ka or nahirapan ka huminga, ihahatakin mo lang yan, then matatanggal yung buong gilid, kabilaan yan sabay. Loob naman yung foam sa taas, ayan, sa ulo, malalambot lahat yan. Mapipil mo kung meron kang TT course, mapipil mo yung difference nung quality nung foam ng NFR sa TT course nga. Address ko lang tong ibig sabihin ng Asian fit. So based sa research ko, nag-check lang ako sa Google. I'm not sure if ito yung mga totoong ibig sabihin ng Asian fit, pero yun nga, Asian fit means for Asian na may rounded head. Kasi based daw sa data or sa research nila ng mga asa, I don't know kung sino yung mga nag-research na yun, syempre, na ang Asian is having much more rounded shape ng head kaysa sa mga Western people tulad ng mga USA or other Western country. Yung mga helmet na standard fit, ibig sabihin daw nun is medyo oval shape yung shell nun, or oval shape yung pagkakagawa para sa mga oval shape. Pero pwede naman syempre sa mga normal na Asian yun, or may rounded na ulo, syempre mag one size higher ka lang sa normal mo. Pero ito nga, yung Asian fit is specifically for Asian. They tend to have a rounded head kaysa sa mga Western or standard fit. Kaya na-release itong ganitong sizing or fit. So yun. Dito naman tayo sa sticker or sa certification ng helmet. So ang lahat ng NFR, na KYT NFR, wala siyang ICC. Meron siya is BPS. Ano nga ba ang BPS? BPS is Bureau of Product Standards under DTI or Department of Trade and Industry. So ibig sabihin nun, hindi peke yung helmet mo kapag ganito yung sticker niya or under BPS. Ibig sabihin lang nito is certified din siya. Ang katumbas nito ay parang ICC din. Walang mali dito, or hindi to fake nga, sabi ko nga, kasi certified din siya ng DTI and pumasa siya sa mga safety standards and safety features na kailangan para sa Philippine market. So huwag kayong matatakot kapag may nakita kayong helmet na walang ICC. Tapos ito nakita nyo, normal lang yun. Dalawa kasi yan parang dalawa daw yung nag-provide ng certification. It depends kasi kung saan galing, parang ganun. Hindi ko lang sure kung ano pa yung mga other information doon, and correct me if I'm wrong na lang sa comment section kung may mali ako sinabi. So basta ganun, original din yan, hindi yan peke, may mga ganyan sticker. Okay. So ito, kinuha ko na rin yung TTC ko. So pag mga TTC naman, ang usual certification yan is ICC. Halos lahat yan ganyan, parang matatanggal. Hindi naman sa lahat, pero yung makaka-relate ka kung may TTC ka, halos yung mga ICC sticker nyo parang ganyan matatanggal nga yan. So ang ICC naman, syempre pag may ICC, ibig sabihin legit yan. Legit yung product na nabili mo. Nakikita mo naman yun sa mga appliances sa TV, rep, plancha, kahit saan. Ano ba ibig sabihin ng ICC?
is import commodity clearance. So kapag meron ka nito, ibig sabihin yung helmet mo or product or appliances is pumasa sa Philippine standard ng quality and safety mark. Kaya siya nagkaroon ng certification na ganyan. And yung sticker is to serve as the customer's guide and assurance that the product or yung binili yung item is certified safe and good quality at pasa sa standards. So yun lang. So yun, hanggang dito na lang, and see you na lang ulit sa other unboxing and motovlogs rides next time. Peace out. So yun, recap lang tayo sa helmet wall natin dito. Sarili tayong helmet wall. So yan, ito yung bagong unbox natin, NFR Megalodon. Ito yung last time. Marami ng upgrades na ginawa dito. Nilagyan ko ng spoiler and tear of lens gold, fluorescent orange, tear of post or button, and yung mga sticker lang. And then yan yung pinakaw nating helmet, Evo GSX 3000. And ito shifter, upa Konti. Yan yung shifter R1 Rapid. Ganda ng design din ito. Magkaang din siya. Solid din. Yan. Dalawang bahay lang. Yan. So yun lang ulit. Peace out.